Hello mga kababayan. Alam niyo ba na isa sa mga nakasanayan ng mga intsik ay ang pag-inom ng mainit na sabaw, mainit na tubig. Kaya karamihan sa kanila ay napapanatili nila ang kanilang magandang hubog ng pangangatawan, mga payat at mga slim. Mahahaba ang buhay. Sa park, sa market, sa mall, halos sila ang ating mga nakikita. Kaya halina ating pag-aralan, samahan niyo ako sa pagluluto ng mainit na sabaw ng mansanas. Tara, let's go! At ito nga ang ating mga main ingredients. Ayan, peras, mansanas, at buto-buto ng baboy, at pinato yung balat ng dalanghita, at ito ay yung sweet dates, at almond nuts. Yan lahat. Bali, 5. At saka ito, magpapakulo tayo ng mainit na tubig. Pakukuluan natin habang ipiprepare o babalatan itong peras at mansanas. At pag mainit na yung tubig, pwede na nating ilagay yung mga sangkap. Lalo't higit mauuna yung buto-buto ng baboy. Ayan. At ating isunod naman ang mga almond nuts at yung sweet dates tsaka balat ng dalanghitang natuyo. Ayan ho. Ating babalatan ang mansanas. Siguraduhin matanggal lahat dahil sa ngayon hindi na maganda na isasama yung balat ng mansanas kasi nilalagyan nila ng wax para mapanatiling makintab at hindi nga advisable na isasama yung balat sa panahon ngayon kasi ang daming mga ginagawa ng mga tindero ngayon lalo na pag galing ng China na ang dami nilang kalokohan. Sorry for the word. Ayan, nabalitan na lahat at ating ilalagay na sa kumukulong tubig para masimulan na nating pakuluan ng matagal. Ayan na ho, i-ready na lang natin. Ayan, kumukulo na siya at ready to boil into long hour. Itong mansanas kasi na to ay long hour soup. Pinapakuluan nila ng mahabang-mahaba, mga approximately 2 to 3 hours para lumambot yung buto-buto at yung lasa ay pumunta na lang sa sabaw. Actually, hindi naman nila kinakain yung karne at yung sabaw lang, yung apple ano lang ang kinakain. Kaya nila pinapakuluan na matagal para yung lasa ng karne pupunta na lang sa sabaw. Napakuluhan ho natin ng 2-3 oras. Kaya ayan, tapos na. Ayan. Kulay, brownish na yung sabaw. Okay, try na natin. Ito nga pala, paniniwala ng mga incheck na maganda ang apple soup sa mga taong inuubo kasi hindi nila or hindi daw pinapalala yung ubo. So, let's try. Yan, mainit. And then, ayan. Hindi siya mamantika. Ayan siya. That's the finished product. Let's try. Try natin to, masarap. Tsaka healthy.